Welcome to Lobster King.
Pinalo ulit to check lang. Enjoy po. Thank you. Pa-picture na tayo doon hanggang maano. Dito sa may Maquinit Hotspring, ang temperature daw dito is 40 degrees. So, ang ideal definitely maglublob is 4:30. Mga ganitong hapon na malamig na. So, waiting lang kami para picture habang maliwanag pa. Thank you. So right now 5:30 na ng hapon. Medyo makulimlim na. Ayan. Ang daming tao. See, ayun yung mismong area. So pwede kayo magstay dito. May mga gazebo sila. Kasi din kaya to? Or bakawan? Ayaw kasi yan, Tart. Kasi din. Maganda siya. Maganda dito. Ayan o. Sabi nila yung ano daw nito is from vulkan. Kaya siya mainit. Parang malaking swimming pool tuloy. Ano pala siyang swimming pool? Yes. Saan tayo mag-is? Doon maganda o. Doon sa may bridge yung sinasabi nila. Daming tao, di ba? Look at that. So, daming tao. So, yung bridge doon, yung sabi maganda mag-picture. Ito lang yung pangit kapag holiday long weekend, madaming tao. It's good. Maganda yung lugar niya. Yung isang malaking swimming pool. And this area, ito yung gusto ko. Ayun o. Parang yung sa may fireflies. Dati di sana. Picture. Later. May water? May fish? May fish? May fish? Sabi na dito ka lang yan. Super init. Enjoy ka? Ha? So after a long tiring day, yung mga activities, this one is good to end your day. Hot spring. Ganda dito kung matanda nga yung batak yan. No? Hindi na nakabataan. No? Hindi na, babalik ka lang dito. Wala namang minimum stay to, no? So, open siya hanggang 10 p.m. Open ng 6 a.m. Tama lang. 6 a.m. o 8 a.m.
onsen sa Japan. Na? Dati na. Ang dami na umaalis. Kami, siya na yung natitira. Saan ka ba napapasok? We are here to stay. Init. Di ko matagalan. Ang init. Hindi masal. Bali. Ayun o, may chips. Done. After 1 hour of soaking. 2 hours. 2 hours pa? 5:30 lang, ba't 7:30 na ba? Magsa 7:30. So, ito yung makinit ng gabi. Ayan. Oh, ma'am, sama naman ako dyan, oh. Hi, Kuya! How are you? Good evening. Pauwi na kayo? Di ba po? Wednesday. Ay, Sa- ngayon. Pauwi na kayo. Apo. Bye! Paigat. Kuya. Maliwanag naman pala dito. Ito, picture naman sila.